Resultay Perez, Vice Mayor Marilu Resultay Perez, Vice Mayor Perez! Perez! Pinablin Kabalayan at ating nakagagik, wariya si Vice Mayor Marilu Resultay Perez, yaong tutok-tok at kapuspuso tayo, kung kagaraw yung masagradong botos tayo, at saya na sabin Mayo 13, 2019, botosan tayo, sa asubok lahat sa rebisyo, sa kaari karagalan, Vice Mayor Marilu Resultay Perez, numero 3 at balota, likas yula!